Maxi scooter o sa tawag na touring scooter na malalaki ang mga kaha, good for salubong sa hangin sa mga daanan. Kilala rin ang Maxi Scoot sa pagiging touring type scooter nito dahil sa upright position at large size na upuan. Dati ang mga Maxi scooter ay naglalakihan ng mga displacement ng makina. Pero ngayon, dahil hindi man na sa market, kaya hanggang sa maliliit na displacement ay makakaabil ka na ng isang Maxi Scoot. Kahit made in China, meron na rin yan. OMSIM, kaya nga pagkikwentuhan natin ang isa sa sumisikat ngayon na Maxi Scooter na gawa ng Motorstar. The Easyride 150M, isihan mo lang ang buhay, brothers on the wheel. Kaya tara, let's check it out! Brothers on the wheels, welcome sa vlog at kamusta kayo? Dito tayo ngayon sa Motorstar Castillejos, Zambales para tignan at pag-usapan ang kanilang bagong scooter, ang Easyride 150M. Yes indeed, ito yung pangalawang version ng scooter nila eh. So meron silang nauna na Easyride and then ito yung bagong labas. So sisilipin natin sa loob kung ilan yung available at kung ano yung mga kulay. At saka sabi sa akin ng manager si Sir Joel, naka-promo daw po yung price nila pagdating sa installment, no? Good thing, I think zero interest to at saka malaki yung rebate, so yun yung titignan natin. So sana samahan nyo ako. And pangalawang vlog ko na to sa Easyride no? Yung una is sa preview episode, ngayon i-feature na natin siya kasi may actual shot na tayo ng mismong unit. So tara, pasok tayo sa loob, pag-usapan na natin. Brothers on the wheels, bago tayo magsimula, huwag nyo muna kalimutan mag-subscribe at i-click ang kalembang. At i-like nyo na rin ang ating page sa Facebook para ma-update kayo sa balitang motorsiklo. Cheers! Nung nakita ko in person ang Easyride Maxi Scoot ng Motorstar, mas malaki pala siya kung ikukumpara natin sa RFI 175 ng Rusi. Sa aking opinion ha, and then inikot-ikutan ko. At sinipat-sipat, maganda mga materyales at pagkakabuo dito ng Motorstar. At pagdating sa mga features ng Easyride, hindi ka rin mabibitin. Kaya isa-isahin na natin ito. Ito ay naka-anti-tip system sa ignition key para sa mga tirador ng motor dyan sa kanto. And alongside the USB outlet para sa mga cellphones at iba pa nating gadgets. Para na rin sa mga nagna-navigation pagdating sa daanan, lalo na kung long ride ang takbuhan. In lighting system, okay na rin dahil harap at likod ay naka-position lights together with the LED taillight and LED signal lights. Pero sadly, ang twin headlight nito ay naka-halogen pa. Pero okay lang din. Marami namang aftermarket na LED na ilaw na pwedeng pamalit para mas lumakas ang ilaw mo sa gabi or additional mini driving headlight na lang. Marami namang option pagdating sa upgrade ng ilaw. Ang panel gauge ay obvious may pinaggayahan and good thing digital na ito with the basic indicators na kailangan ng isang scooter and of course magnetized na rin ang kable nito pagdating dun sa gulong. 6.6 liters ang kaya ng tangke sa kargahan ng gas which is okay na rin sa isang low displacement Maxi Scoot. Ito ay gumagamit ng 13 inches wheel mags na may 130 by 60 na tire size harap at likod with a disc brake system pagdating sa preno na makikita na rin natin sa dalawang gulong ng motor. Without ABS yan kasi 60,000 na lang yung scooter na yan Basic suspension lang ang makikita natin sa Easyride na suitable for daily use at maganda rin naman daw ang performance nito ayon sa mga nakapag-review nitong Easyride. When it comes naman sa handling, ako say, dahil maganda ang upo mo dito dahil sa kanyang upright position na good for long run tas sasamahan pa ng malapad at comfort na upuan.
para sa rider at backride nito. And of course, mababa lang ang seat height nito na 750mm lang. At syempre, pagdating sa footrest, pwede ka magpalit-palit ng position eh. Isa yan sa kagandahan ng ganitong style ng motor. And last, ang compartment. Nakasya ang dalawang half-face helmet. Mas malaki, much better. Diba mga brothers? So ang available na lang na kulay dito mga brothers is white and then dark gray. So mga matte po yan, no? So yung white is a gloss and then matte gray, matte orange and matte black. Ayan. Meron pa pala na gloss black na color mga brothers on the wheel. Yan. So yan, lahat sila. So total po na 5 units ang meron dito sa Castillejo Zambales Motorstar. So mga brothers, I will give you the Easyride 150N ng Motorstar. So sulit na sulit yung presyo nito kasi yung promo nila pagdating sa installment, no, naka zero interest sila pero magda-down payment kayo na 20,550 and then ito yung bracket niya for 12 months, 6 months and 18 months and plus rebate for 400 sa Cebuana or bank and 300 dito sa mismong opisina nila. So mga brothers, sana magkita-kita tayo ulit next week for the next episode ng Short Moto. At salamat ulit sa staff ng Motorstar Castillejo sa atin sa pag-asikaso pagdating dito sa pagbablog ng mga motor nila. And that's it. Ride safe and cheers!